Magsupor. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in fi umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dari biar nasing kawiaksahan, tiap-tiap mausin sembahyang maghrib, o nadya pengajian sa kita niyo, lihat tempat ini. InsyaAllah ta'ala waktu ini na suku sin guru mulia, guru kasahan, ng kawiaksahan sin kaniya pagpawin tadi. Gadi Alibani, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Before I start, I would like to read in Surah Al-Ma'idah, chapter 5, verse 72 of the Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون يمسن الذين كفروا منهم عذاب عليم. So, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala, in the interpretation, Alhamdulillah, surely has delivered people who said, verily Allah is one of the three. And there is no God except one God. And if they are not stopping from what they say, they will be poured. People who disbelieve among them, torment painful. So Alhamdulillah, since in the last episode, we promised our brother Haitam Saleh. Kumusta na ko, brother? Alhamdulillah, kita ko biya on comment mo mang manjari sabay out not least sa Tagalog, inshallah. So ang meaning ng binabasa ko, katiyakan itinuturing na hindi manampalataya
mula sa mga Kristiyano ang sinumang nagsabi ang Allah ay kabilang sa 3 persona na ito ay ang Ama, ang Anak, at ang banal na ng Espiritu. Hindi ba alam ng mga Kristiyano na walang sinuman ang karapat-rapat sambahin ng mga tao kundi ang bukod tangi at nag-iisang lamang na hindi nanganak at hindi pinanganak? At kapag hindi tumigil ang mga nagsasabi nito sa kanilang pag-aangkin at pagsisisi sa pagsisinungaling, ay darating sa kanila ang masidhing kaparusahan dahil sa paglabad nila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, ang Islam, ang relihiyon ng katotohanan na ipinahayag para sa kapakinabangan ng sangkatauhan sa lahat ng panahon, sa lahat ng mga bansa, at sa lahat ng dako ng mundo. Ang Islam ang namamahala sa pamaraan ng buhay upang magdala ng kapayapaan sa mundong ito at sa walang hanggang tagumpay sa kabilang buhay. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah, ang lahat ng papuri ay sa Allah lamang. Pinupuri namin siya at hinahanapan ang kanyang tulong at nagsumamo sa kanyang pagpatawad. Kami ay naghahanap ng kalinga ni Allah laban sa kasamaan ng aming kaluluwa at sa kabuktutan ng aming mga gawa. Ang sinumang patnubayan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi mapapaligaw, at sinuman ang mapaligaw ay hindi makakatakbo ng iba pang upang siya ay patnubayan. Alhamdulillah. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya na walang katambal. At ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang huling sugo, kung saan nabigyan siya ng title ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang rahmatul lil alamin. Siya ay mercy sa kalahatan. Alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na binigyan tayo ng panahon na kung saan pwede pa natin babaguhin ang ating sarili, ang ating pamilya, ang ating komunidad sa tunay na kondisyon kung saan nagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahilan, alhamdulillah, dito sa mundo, alam natin
kahit gaano pa tayo kayaman, nasa lahat na sa atin ang mga properties ng mga sa dunya, sa mundo na ito. Alhamdulillah. Wala din. Alhamdulillah, hindi natin mapasiguro na ito ay makasama sa atin sa Yawmil Qiyamah. Kaya alhamdulillah, mga kapatid, sa humanity, alhamdulillah, mag-isip-isip tayo. Huwag tayo mapasama sa mga tao na tayo ay niloloko kahit sa patungo sa paghanap ng katotohanan sa Panginoong Diyos Allah ay talagang pinaperahan pa rin tayo. Alhamdulillah. At subhanallah, kahit hindi ko na babanggitin sa inyo, marami ng istorya. Nung doon pa kami sa Saudi Arabia, karamihan ng mga pari pinapadala doon para sila ay binigyan ng autoridad. Bale, ibalik ang mga tao na pumapasok sa Islam. Pero alhamdulillah, nagplano sila. Maabot ang langit. Mag-spend sila ng millions. Alhamdulillah. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay ang the best planners among those who plan kung ano man ang makakasira sa Islam at sa sabi ng mga Muslim. Dahilan alhamdulillah, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay promise niya yan. Kung sino man ay tinatahak niya ang tunay na landas patungo sa kaligtasan, alhamdulillah, patungo sa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mang sino man makapagligaw sa kanya o mananaktan sa kanya, subhanallah. Dahilan alhamdulillah, ang proteksyon ay galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. At siya ay magsasabi lang, alhamdulillah, kun fayakun. At sabi niya, ito na nga. Kung anong gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mangyayari na nga. So subhanallah, kung gusto natin maituwid ang ating buhay, alhamdulillah, paniwalaan natin ng ang Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng ayat na binasa ko kanina, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi ng katotohanan na ang Diyos ay isa lamang. Hindi siya kasali sa mga sinasabi nila, sa allegation nila ng Diyos ay Ama, ang Diyos ay anak, ang Diyos ay Spirit. Subhanallah. So alhamdulillah, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi tayo nililito. Kahit si Jesus Christ, si Jesus alayhi salam, ay nagsasabi ng katotohanan ng ating Diyos ay isang Diyos lamang. Subhanallah. Napasabi nila pati si Prophet Moses alayhi salam sa unang testament na sinasabi nila that our God is only one God and then we have to serve Him
sincerely. Alhamdulillah. Pagdating naman ni Jesus alayhi salam, ganon din ang sinasabi nila. Ni Jesus alayhi salam, O ye Israel, let it be known that our God is only one God. So we have to worship Him alone. So alhamdulillah, dito sa banal na Quran, na 14 centuries na kalipas, alhamdulillah, meron ni tayo nakikita na mabasa ang ganong kataga that our God is only one God. So we have to worship and alone. Hindi sinasabi nila na sila ang Diyos. Lahat ng mga 25 prophets na pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, wala kahit sa kanilang isa nagsasabi na sila ay ang Diyos. Pero sinabi nila that we are the way. We are the way. Ibig sabihin, pag tayo ay maniniwala sa kanila, subhanallah, nando tayo kasama sa mga pinaniwalaan nila. Dahilan, alhamdulillah, sila ay pinadala lamang sa kanilang tahuan at the time of their existence. So, alhamdulillah, Rabbil Alamin. Isipin lang natin, mga kapatid, nilikha tayo dito sa mundo na wala tayong kaalam-alam. Pero ang panghinayaan, ang tao na bubuhay na walang mag-motivate sa kanya, walang mag-guide sa kanya sa masamang landas, alhamdulillah, siya ay magiging matuwid na tinatawag na Muslim. Alhamdulillah. Yan ay, subhanallah, experimented na ng mga sila dati na hindi naniwala sa Islam. Alhamdulillah. Ibig sabihin, ang nature ng tao ay ang tinatawag na in the state of celibacy. Tayo ay pure. Pero ang ating parents, ang ating magulang, ang nagdala sa atin sa ibang-ibang paniniwala. So, alhamdulillah, kaya inshallah, maniwala tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala dahilan sa Yawmil Qiyamah, hindi tinatanong tayo bakit maniwala ka dahilan sa father mo, sa mother mo, sa kaibigan mo. Tatanungin ka sa sarili mo. So, alhamdulillah, kaya, inshallah, mag-isip-isip bago dumating ang huling araw natin sa mundo na ito. Alhamdulillah, tayo ay maniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala dahilan ang maniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay may katumbas yan. Ang katumbas niyan ay ang paraiso. Ang sabi ng ating huling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung sino man naintindihan niya at nalaman niya ang katotohanan na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah at siya, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang huling sugo at alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay papasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. Man mata, ang sabi ni Rasulullah sallallahu man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala jannah. Allahu Akbar. So alhamdulillah, mga kapatid ko sa humanity, hindi pa huli ang lahat. Sayang, dadaan ako siyan sa church. Sabi ko sa anak ko, kawawa ang mga niloloko ng mga nagkukolekta ng pera. Subhanallah. Alhamdulillah, dito sa Islam,
meron tayong na tinatawag na zakat, kawang-gawa. Pero ito ay para sa pukara at miskin. Ipamigay sa mga nagkakailangan, yung mga poor and needy. Pero sa ibang paniwala, ang maging mayaman ang yung kanilang head. Subhanallah. Alam natin yan eh. Hindi na yan yung lihid sa kaalaman ng tao. Sila lang yung mayaman. Ha? Ang pobre, mas lalong mapobre, kawawa. Maghingian ng 20%, 15% sa bawat tao. Alhamdulillah. Kaya, alhamdulillah, kung bakit kami, mga Muslim, dapat sa amin na imbitahin kayo lahat. Dahilan, alhamdulillah, sa pagpasok sa paraiso ay walang bayad. Alhamdulillah, walang bayad. At kung ano ang layo ng sa paningin mo, ay may pasayo. Alhamdulillah dito, kahit isang isang metro lang ang awayan na ng tao. Subhanallah. Doon, alhamdulillah, kung ano ang layo ng iyong paningin, alhamdulillah ay may mapasayo. Subhanallah. At hindi na tayo magiging slave ng ating yung desires. Lahat ng kagustuhan natin ay automatically nandiyan lang. Kung alam nyo, sa yung Last Supper na tinatawag sa yung sa Suratul Ma'idah na binabasa ko sa Quran, yun ay patungkol sa yung Last Supper na tinatawag nila. So kaya alhamdulillah, kung gusto nyo ganon, nagdua lang si Propeta Jesus alayhi salam na, Ya Allah, bigyan mo kami ng pagkain galing sa iyo, galing sa langit. At subhanallah, dumating ang mga pagkain, alhamdulillah. Pero sa karamihan sa kanila, pagkatapos ng kumain, nandoon pa rin, nag-shirk. Ibig sabihin, tumatambar din sa mga Diyos-Diyosan. So subhanallah, ang nature ng tao ay ungrateful. Alhamdulillah, kaya few sa mga tao, alhamdulillah, karaniwang, alhamdulillah, magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahilan, subhanallah, tingnan nyo mga kapatid, ito na lang yung bituga natin. Kumain ka ng masarap. Kung ano-ano nang magustuhan mo. Kumakain at nagkakaroon ka ng sakit. At subhanallah, ang tinutukoy ko dito sa digestive system natin, wala kang marinig na may machine diyan nag-digest ng ating yung pagkain. Subhanallah. Sa yun lang dapat tayo magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ating mga mata, sa paningin natin ng mga kabutihan, tanawin diyan sa alhamdulillah sa surrounding natin. Ang ating tainga, makarinig tayo kung ano-ano ng magandang diyan, yung sound. Alhamdulillah. So ito ay dapat natin ipasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala na dahilan alhamdulillah ang paraiso ay para sa atin yan. Pero inaayawan din ng mga tao. Ang gusto nila na alhamdulillah ang yung impyerno ay para sa mga criminals. Pero yun ang magkagustuhan ng tao na pupunta sa mga masamang desires. Subhanallah. So alhamdulillah, mga kapatid, kung gusto natin na sa tamang landas tayo, ituwid natin ang ating paniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ang sinasabi niya tulad ng mga nakikita natin na sinasabi natin kanina
si Jesus Christ, si Moses alayhis salam na nagsabi, ang ating Diyos ay isang lamang. Sa Islam, paalam annahu la ilaha illallah. Dapat mong alamin na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Yun ay dapat natin pag-ukulan ng ating buhay. Dahilan isang araw, kayo, ako, maabutan din tayo ng kamatayan at kahit ano pang expert ng isang doktor, wala dito sa mundo na ito nagkahanap, nagka-search ng mga medisina ay para maiwasan ang kamatayan. Subhanallah, ang mga sakit ay yan ang dapat hanapan ng alternative para mawala. Pero ang kamatayan, subhanallah, yan ang reality ng bawat sa atin na inshallah isang araw tayo ay mamatay at alhamdulillah tatatanungin tayo ng anumang ang nagawa natin dito, especially sa paniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahilan wala kahit isang sa mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi nagpasasalamat sa Kanya. Kahit yung lupa at mga halaman, alhamdulillah hindi natin alam, sila ay nagdudua. May panalangin din sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi nang natin alam. So tayo, alhamdulillah, ang mga tao, ang dapat isipin natin, alhamdulillah, ang Allah subhanahu wa ta'ala na dalawang bagay na dito sa mundo. Either, you have to go to the right path o pupunta ka sa mga grupo ni Satanas. Alhamdulillah. So, alhamdulillah, dapat sa atin, alhamdulillah, wag natin kalimutan na nilikha tayo dito sa mundo para magkabalik tayo, inshallah magkapasok tayo sa paraiso at maiwasan natin ang impyerno dahilan ang pagsisi dito sa mundo ay minsan lamang kung tayo ay aabutan ng huling araw natin at doon sa kubor, tatanungin ka kung sino ang inyong paniniwalaan Diyos. So pag ang sinasabi mo si Adam, alayhis salam, sabi na hindi ako nagsabi na ako ang Diyos. Lahat ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay magdi-deny na hindi sila Diyos. Pero sila lamang ay pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, inshallah, meron pa tayong next time at alamin natin kung anong dapat alamin sa Islam. Ano ang dapat tungkulin natin. Inshallah, mapupunta tayo sa mga haligi ng Islam, haligi ng paniniwala, ang faith. Alhamdulillah, kung saan ay dapat natin paniniwalaan hanggat tayo ay mabutan ng kamatayan. Alhamdulillah, inshallah, hindi ko na pahabain aking panalita. Alhamdulillah, hingin ko sa Allah subhanahu wa ta'ala, sana tayo ay magkaisa. Dahilan alhamdulillah, ang pagmahal, ang pagkakaisa ay hindi babayaran yan. So kami, alhamdulillah, mga kapatid nyo sa Islam, sa relihiyong Islam, inimbita kayo lahat na tayo inshallah magmamahalan, mag-coexistence dito sa mundo at tumama ang ating paniniwala na sa kanyang kaisahan. Ito ay tinatawag na tauhid. Sa Arabic, alhamdulillah, ang pinaka-the best na salita na sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ay magsasabi ka na ako ay isang Muslim at iimbitahin mo ang mga tao sa kaalaman tungkol sa Allah subhanahu wa ta'ala
da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.